Hello everyone! Welcome to another vlog. And for today's vlog is, ituturo ko sa inyo kung paano kumuha ng online appointment para makakuha ng NBI clearance. Pero bago yan, kung bago sa aking channel, huwag pong kalimutang i-like ang video na ito, pakiclick ang subscribe button, pati na rin po notification bell para update kayo sa mga susunod ko pang videos. So para makapag-online appointment tayo sa NBI, i-search natin na clearance nbi.com.ph. Ayan po siya. clearance nbi.com.ph. So, ang una natin i-click is itong pangalawa. NBI Online Registration, NBI Clearance. Itong may yellow na parang logo. Click natin yan. And then, ganito yung lalabas. Ganyan. NBI Online Registration, NBI Clearance. So, babasahin po natin ito. Kasi ito po yung step-by-step na guide kung paano makakuha ng NBI Clearance. So, ang gagawin natin is, i-click natin itong naka-blue dot na NBI, HTTPS Clearance, NBI.gov.ph. Ayan. And then, data privacy content. I-click mo kung gusto mo English or Tagalog. So, English na lang tayo. Then, i-click I agree. And then, nandito nakalagay yung advisory kung ano yung mga kailangan na requirements para makakuha ng NBI clearance. So, kailangan ng first-time applicants, renewal of NBI clearance, renewal what previous NBI clearance has correction, ganon. Then, kailangan natin mag-present ng 2 valid government-issued ID, katulad ng UMID, passport, driver's license, birth certificate authenticated by PSA, etc. Then, click lang natin yung close. So, pagka-click natin ng close, ganito yung lalabas, NBI Clearance Online Renewal. Kung renewal, click here. Pero kung bago, dito tayo sa register. Kailangan nating mag-register. So, ang nakalagay dito sa register, tinatanong kung, do you have an NBI clearance issued from 2014 to present? So, dahil wala ako, click lang natin yung no. Ayan. So, ipipill up lang natin itong mga details na kailangan. So, pagka-pill up natin, click natin yung sign up sa baba. So, dito, sa pag-fill up natin, tatandaan natin yung email address na nilagay natin at saka yung gagawin nating password kasi kailangan natin siya mamaya para mag-sign up para makapag-online appointment sa ating NBI clearance. Pag nakalagay na tayo ng ating password, click natin yung Didn't Accept Terms of Services, then click natin yung I'm Not a Robot, then click Sign Up. So, pagka-sign up natin, hahanapan tayo ng OTP number, isisend po yun dun sa number na nilagay nyo dito sa inyong details. Pag nalagay na po natin yung OTP, click natin yung submit. So, lalabas, you have successfully registered in online portal. So, ang gagawin natin ngayon is, pupunta tayo doon sa sign up dito sa taas. So, lalagay natin dito yung email, tsaka yung password na ginawa natin kanina para makapag-online appointment tayo. So, kapag napag-sign up na po tayo doon sa ating email, pag nilagyan natin email tsaka password na ginawa natin ngayon, ganito po yung lalabas. So, ipipill up natin dito yung mga merong asterisk na kulay red. Kailangan po mapill up natin lahat yan. So, pill up muna natin. So, after natin mapill up lahat, i-click natin yung save information. And then, may lalabas doon. So, ipipreview natin yung ating mga nilagay na details. I-check lang natin mabuti yung spelling at saka kung tama yung mga pinaglagay natin bago natin siya i-submit. So, after nating ma-fill up lahat ng kailangan at na-submit na natin, punta ngayon tayo dun sa apply for clearance. So, kailangan natin dito ng ID. So, kailangan natin dito ng ID tsaka yung ID number. So, ang mga ID na kailangan dito ay na pwedeng gamitin is UMID, SSS and GSIS, passport, PhilHealth, voters or certificate of registration, BIRPRC license, birth certificate authenticated by PSA, driver's license, pag-ibig ID, postal ID, certification from the local civil registrar, certification from Malacanang in connection with indigenous groups, tribal membership founding, solo parent ID, company ID, police clearance issued by the police station where applicants reside resident of the station's jurisdiction, Siemens books and CISIRV, school ID together with current registration card, senior citizen ID, and Marina. So, mamili tayo dito ng isa. So, piliin ko yung SSS. And then, i-insert, ilalagay lang natin yung SSS number, tapos i-click natin yung I agree. So, after natin masubmit yun, ito yung lalabas, i-click natin yung close. Siyempre, English pa rin tayo. And then, dito, mamimili tayo ng branch muna. Select natin yung branch kung saan tayo kukuha ng NBI clearance. Siyempre, sa iba-ibang lugar, iba-iba po yung place kung saan tayo kukuha ng NBI clearance. So, select lang natin. So, after natin maselect kung saan branch tayo kukuha ng NBI clearance, so, dito na, mamimili na tayo ng date at saka oras. So, ayan. So far, maraming pang slot sa napili kong branch. So, ayan. Merong AM, merong PM. So, walang nakalagay na oras. Pas nakalagay lang AM and PM. Siguro, covered na yun yung 8 to 11 sa umaga, tsaka 1 to 4 siguro sa hapon. Hindi ko alam kung anong oras silang sasara. So, kiklik lang natin yung gusto nating date. Kunwari dito sa February 24, PM na lang yung pipiliin ko. So, ayan. Click natin yung slot na PM to February 24 PM. And then, sa baba, ayan, nakalagay dito kung ilan yung inyong babayaran. Multi-purpose clearance is 130, total of 130. Tapos, meron siyang additional fee na 25 pesos to use this e-payment service. Paying in NBI main will only cost 130. Pero kung dito tayo magbabayad sa online na ito, may additional siyang 25. So, bali 155 yan. Tapos, pag nagbayad tayo sa mga kunwari sa 7-Eleven, sa mga buying center, syempre may service charge pa silang inadagdag doon. So, natry ng kaibigan ko sa 7-Eleven, mayroon siyang service charge na 15 pesos. So, balit, ang total na binayaran niya is 170 pesos. So, after nyan, and then, mamimili ka sa baba kung saan mo gustong magbayad. Ito na nga. Dito. Mamimili ka kung saan mo gustong magbayad. Kung bank over the counter, online bank, cash payments, 7-Eleven, via MasterCard, GCash, or PayMaya. So, mamili tayo dito ng gusto nating gamiting pambayad. Siguro ito na lang, GCash. Or 7-Eleven na lang. And then, nakalagay dito, a reminder, only you click proceed to pay. Once you click proceed to payment, here are the next steps. 7-Eleven page will open with your reference number. Go to the nearest 7-Eleven branches and pay using your reference number. So, click natin yung proceed. Ayan. So, nakalagay dito, multi-purpose clearance of 130. Then, nakanote dito yung 25 pesos to use this e-payment service. So, bali 155 siya. And then, nakalagay dito, yung appointment schedule is Thursday, February 24. Tapos, kung saang branch ako nagpa-schedule. Then, click to proceed payment. So, after nating mag-proceed sa payment, meron siyang lalabas na reference number. So, tandaan natin itong reference number na bigay sa atin o i-screenshot na natin o isulat na natin para hindi natin makalimutan pag nagbayad tayo doon sa ating napiling center na pagbabayaran. So, i-click na natin yung accept. So, after natin magbayad sa 7-Eleven o kaya sa iba pang bayad center na gagamitin natin, make sure na i-keep nyo po yung resibo. Itago po ninyo kasi kailangan po ninyo yun pag pumunta kayo sa NBI. Ganun lang po kadali kumuha ng appointment para makakuha tayo ng NBI clearance. So, I hope na marami kayo natutunan sa video na ito. Huwag niyo pong kalimutang i-like ang video na ito, pakiclick ang subscribe button, pati na rin po yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang videos. And this is Mojing. See you in my next videos. Bye!